Isang maling galaw lang malapit sa power line ay pwedeng mauwi sa trahedya. Ito ang paalala ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO matapos makapagtala ng 18 electrocution incidents sa kanilang franchise area mula June 2025 hanggang July 2026. Ayon sa kumpanya, 9 na insidente ang naitala noong 2025 at 9 pa mula January hanggang July ngayong 2026. Kabilang sa mga nasangkot ang mga construction worker, roofer, painter, installer at iba pang nagtatrabaho malapit sa energized power lines. Ilan sa mga insidente ay kinasangkutan ng painter na nakuryente habang nasa bubong, worker na humahawak ng steel pipe at spandrel installer na aksidenteng sumagi sa live power line. Mayroon ding kaso kung saan nasawi ang isang manggagawa habang nagpapalit ng roof flashing matapos tumama sa primary line. Noong 2026, ilang manggagawa rin ang nagtamo ng paso at iba pang pinsala habang gumagamit ng scaffolding, roof gutters, stainless steel railings, steel pipes at iba pang metal materials na sumayad sa energized power lines. Ayon sa SFELAPCO, ilan sa mga insidente ay dulot ng hindi pagsunod sa tamang safety clearance at pagsasagawa ng trabaho ng walang kaukulang building permit. Binigyang diin ng kumpanya na kahit may distansya sa power line, maaari pa ring magkaroon ng aksidente kapag gumagamit ng mahahabang metal materials. Pinaalalahanan ni SFELAPCO spokesperson Attorney Cathy Diaz ang mga kontraktor at manggagawa na ituring na laging energized ang lahat ng power lines, panatilihin ng tamang clearance, ilayo ang mga kagamitan sa electric lines at makipag-ugnayan muna sa SFELAPCO bago magsagawa ng anumang trabaho malapit sa kanilang pasilidad. Hinikayat din ng kumpanya ang mga kontraktor na magtalaga ng safety officers at tiyaking may sapat na kaalaman ang kanilang manggagawa sa electrical hazards. Ngayong tag-ulan, muling pinayuhan ng SFELAPCO ang publiko na iwasan ang mga naputol na linya ng kuryente, binahang lugar malapit sa electrical facilities at mga sirang electrical equipment upang makaiwas sa pagkakuryente. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.